Divorce nga ba ang sagot? Ako si Risa Singson Kaupeng. Magkape at pandasal muna tayo. There was a husband who fell in love with another woman. Nung hindi na niya kayang lokohin ang kanyang asawa, he asked her for a divorce. Siyempre, nagalit ang babae. Ngunit sinabi niya na she will grant him a divorce on one condition. For one month, he will carry her from their bedroom to their front door, just like he did on their wedding day. Her reason was that it was their young son's exams in one month and she didn't want his studies to be affected. Pinaunlakan siya ng kanyang asawa. Noong unang araw, ang awkward nila dahil matagal na silang hindi nagyayakapan. But while they continued doing this day after day to the delight of their young son napansin ng lalaki ang mga bagay na nalimutan na niya tungkol sa kanyang asawa how nice she smelled how her face had gotten fine wrinkles but was still beautiful how much pain and bitterness she had endured all this time alam nyo, pagkalipas ng isang buwan nagpasian lalaki na hindi na niya i-divorce ang kanyang asawa. Mainit ang usapin ngayon tungkol sa divorce at alam kong masalimuot ang mga rason kung bakit nag-aaway at naghihiwalay ang mga mag-asawa. But I've also seen broken marriages that seemed impossible to fix get healed and couples reconciled when they come to the Lord. Matuloy man o hindi na maging legal ang divorce sa Pilipinas, We need a third party in our marriages. Kailangan natin ang Panginoon na siyang magbibigay ng grasyang mahalin natin ang ating asawa habang buhay. Let's pray. Jesus, you said, what God has joined together, no human being must separate. Teach us to live out your teaching in our brokenness. Amen.